Ay ko, ouch. It's very hurts. Why you slap me? Pa-English ka pa. Agilocano kalatan. Andres Disaya. Pang kulit mo. Gusto ko mapag-isa ko na lang aro din. Ikaw na nga lang to sinasamahan. Ikaw pa tong galit. Mabagtit kung mabaak ka lang kuman. Ang seg. Halinin na at magsaya dahil ang Baak at Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Baak at Andres. Awon rum-rum mara, gito'y ka lang. Awatam. Kunang trabaho ta obraom, arak magayam. Ama, kasalatan na dress? Mati bakal. Oh, madi magayam. Ulitom pa'y takas tang aramid mo, kunak nga rod. Talawon da ka dito'y. Mati ni bakal. Promise. Nading mo, kasangsang pa naladikal man. Dino-dino man na naparanan. Katayan na nga rin nga ating ko tatabakal. Kat na ba nagubra na? Nakasikamat ko ma, apang kagubra. Puro arak la tara aramidom. Nalpas lagarudong bakal. Gusto na mo tin ah. Aldaw manon, ang obra. Ikaw gumatang si doon, tama kalutakon. Kunam, dituya lang baray bakal. Ano nga, hindi kayat mo? Siyak pa'y gumatang, siyak pa'y tagluto. Siya kami ng bakal. Tama kayo na nakamay. Ay ma din, kababay mo kinyam. Oh, atin eh, pagkatang mo. Nagkatanga si Dang bakal. Corn beef, uray may isa lang, agbrin na dyan. Konsing out bakal. Sana gumatangan. Hanggang bayag-bayag ah, pangkalang gumatang si doon. Baka dino-dino man lapapapanaman. Kung kailan lumakay, saka mo naging sa inyo, ti Alma. Kamusta kaya yung inuman nila ba ako at ni Andres kahapon? Ni, gunyang matataw. Gunyang. Bakit? Anong ginagawa mo dito? Wala kang pakialam. Para nagtatalong lang yung tao. Bakit? Tao ka ba? Nakita mo ba si Andres? Wala kang pakialam nung nakita mo ni Andres. Aba, sasagot ka pa. Nakita mo ba si Andres? Nahanap ko kasi eh. Ikaw nga naghahanap, di mo makita. Ako pa kaya na hindi ko siya nahanap. Aba, pilosopo ka. Sumusampanin kita? Isampalin mo ako. Ganyan naman kay mga babae eh. Porket pangit yung isang tao, sinasampal nyo na. Pag pogi, di nyo kayang sampalin. Guwapo lang ba ang may karapatang magmahal? Sobrang ampir yung mga babae. Hoy, tumigil! Hoy! Di pa ako tapos magsalita. Wala kang karapatan, nasaktan ako. Huwag isisabam. Nagtatanong lang ako kung nasan si Andres. Ang dami mo nang sinasabi. Saan ka pupunta, Gunyang? Wala kang karapatan magtanong kung saan ako pupunta. Naawatam? Di ate, bagbagay ka. Ikas lag ka kapsutak. Si Baak yun ah. Ano kayang ginagawa niya doon? Pagkakataon ko na to. Masosolo ko na din siya. Sobrang minsan Andres na ginomdegal man ah.
Hi, Baak. Kamusta ka na? Mukhang matamlay ka ngayon, Baak. May problema ka ba? Wala. Masama lang pakiramdam ko. Anong nararamdaman mo, Baak? Gusto mo imasahe kita? Wag na. Nasobrahan lang sa alak to. Bakit? Wala ka ba trabaho ngayon? Wala. Day off ko. Baak, pwedeng magtanong? Ano naman yon? May nasabi kasi sa akin si Andres tungkol sa bago mo. Sino naman yung bagong sinasabi mo? Niniwala ka na naman kay Andres, loko-loko yun. Talaga ba? Gunyang, right? Paano mo naman nalaman si Gunyang? Sinabi nga sa akin ni Andres. Baak, kayo na ba ni Gunyang? Hindi kaibigan ko lang yun. Kaibigan ba talaga? O kaibigan? Kung ayaw mong maniwala na kaibigan ko lang siya, umalis ka na lang dito. Pasensya ka na, Baak, kung makulit ako. Gusto ko lang naman malaman. Oh, nalaman mo na, di ba? Kaibigan ko lang siya. Nawatam. Oh, bakit nakangiti ka ng ganyan? Wala lang. Masaya lang ako. Pwede ba, Mercedes? Iwan mo muna ako dito. Gusto kong mapag-isa. Bakit? Ayaw mo bang samahan kita dito? Bakit ba ang kulit mo? Gusto ko mapag-isa kung nalangaro din. Ikaw na nga lang to sinasamahan. Ikaw pa tong galit. Mabagtit kung mabaak ka lang kuman. Ang seg! Kisti sa banan. Nakatambay la tao. Matimpapay. Ako'y nagdagsin ni Ima na. Wala man si Baak sa bahay nila. Tapos pati dito sa kubo niya, wala din siya. Saan kaya nagpunta yung lalaking yun? Tapos, pati si Andres hindi nagpapakita. Ano ba yan? O Mercedes, saan ka pupunta? Pupunta ako kahit saan ko gusto. At wala kang pakialam. Ang sungit naman nito. Parang nagtatanong lang naman yung tao eh. Ay ko! Ouch! It's very hurts. Why you slap me? Pa-English-English ka pa. Agilocano kalatan. Andres Disaya. Kisabanan. Madinak tinimpan ni bakit ko. Nung sa bali mga babae tituming pa kanyak. What the world? Parang familiar yung mukha niyo.